Pasok yung una. Spray mo na. Ikot, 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 ikot. Ikotin mo yung mask mo. Ikot, ikot. Ikot ka. Yo, what's up mga kabarkada? Ako yung Barbs nga pala. So ngayon, na-reach na natin yung 50 subscribers. So syempre kahit pa paano kailangan natin i-celebrate kasi nga achievement yun. So ang gagawin natin ngayon ay magkakaroon tayo ng big haircut dito sa mga bata. Kapitbahay ko, pagbahay namin. Since na-reach na nga natin yung 50 subscribers, so hindi pwedeng wala tayong gagawin mabuti sa ating mga subscribers. Yun na nga, itong mga bata na to ay subscribers ko din. So, ayun na nga, kanina tinawag sila kung sino magpapatuto. So, sabi ko magpaalam sila muna sa mga parents nila. Sabi yun ay wala tayong problemang magaganap. Kaya nagkaroon tayo ng tatlong gugupitan ngayon. Tatlo sila, so nandito na sila sa labas. So, nag-aantay. So, ngayon, pinagsuot ko sila ng mask para masunod pa rin natin yung safety protocol para sa safety ng bawat isa, syempre. So, kanina pa sila nag-aantay. Sabi ko, mag-i-improve na ako. Okay, so, sige. May pakasigin pa. Simulan na natin. Let's go! Social distancing. Sino yung mga gugupitan? Ako. Ikaw, ikaw. Ikaw din. Ayan, so ito lang sila. Ayan, gagamitan na itong cameraman natin. Ayan, ready na tayo. Pasok yung una. Spray mo na. Ikot, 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 ikot. Ikotin mo yung mask mo. Ikot, ikot. Ikot ka. Ayan, okay na. Sige, upo ka na dito. A few moments later. Eternity later. Thank you, Kuya
happy 50 subscribers. Please subscribe. Thank you, Kuya Mark, sa libreng ko, Pet. Thank you, Kuya Mark, sa libreng ko, Pet. Alam ko lang, Happy 50 subscribers.